Nandito ako ngayon sa Mitsubishi Motor Plaza Calasiao. At bumibili ako ng coolant para sa Xpander. Yan yung Xpander ko. Sabi nila medyo kulang na daw yung coolant, so kailangan dagdagan, i-top up. Yan po yung level ng coolant ko, medyo mababa na. Ayan. Okay yung imbudo nyo Bro, wala ko sir. Sige, bro. Nilalagyan ng coolant. Yung kulang na kasi. Bidan mo. Parang hindi na po nag-overflow ata. Yun, sakto na ata. Ito. Oh, tama lang. Tamang-tama dun sa guhit. Okay na yun. Okay na. Tago na lang nito sir. Okay. Kailan mo na lang kay Okay po.